Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang hapon sa inyong lahat. Buenos dias, buenas tardes amigos. Good morning mga katropa. Ang naturang palabas ay yung mga taong nagtitinda, naghahanap buhay sa panahon ng may pandemya. Panoorin nyo ito. Lambot to, kasi lambot ng lolo ko. Galing na sales to kayo, no? Nanginginig pa. Ma! Tingnan mo kung bibili ka nito. Video nga natin. Kasi 50 oh. Yes, 50. 100 yan. So, pongkan, mansanas, ubas, Pansit Malabon. ayun, pansit, ano ba yun? Malabon. Yung munggo may ugat. Ayan. Yan, paki-slice ko yan ng maliliit. Ayan. Sikat ka na. Iyon, oh, pinya papaya pakwan. Pag-vlog yan. YouTube yan. Iyon, oh, pinya papaya pakwan. Pahis, patus, sapatos. Oh! Patay talaga. Patay talaga. Ginawa nung bata mo, yung puti. Ginawa ni Mark? Sabi ko, Oh, ba yun, oh. Magkano isang trade eh? 160 po. Wala bang bawal? Large na po yan. Hindi, tanong ko, walang bawal. 150 na lang. Ilang po ba? Ilang po? Kahit isang tray lang pwede. So, May kakalanan. hmm. Tao, tapos yung isa naman. Yung palitaw, yung turon. Pagkano yung palitaw? 320. Ayan, pabili ng tatlo. Tatlo po. Ayan, tatry ko lang. Saka turon po. Yung turon eh, nagluluto na ako ng saging. So yung Malagkit po to, hindi po sa... yung palitaw na lang, tatry ko. Ayan. Oh, 3 piraso te. 20 pesos. Apo. Ayan. Kala ko nagpapilagay po. Totoo pa. Hindi, iba-vlog ko to te. Papakita ko, i-compile ko yung mga nagtitinda ngayong Isik yun. ECQ. Ayan, kuha ka ng 20 te. Kumuha ka ng 20. Ayan. 20 lang te, wag sandaan. Ayan. Eh, pakita ko na rin mukha mo te, okay lang? Ayan. Ayan na. Ayan, maraming salamat eh ha. Ayan, yan. Magiging sikat na kayo kasi ipa-vlog kita. Ano kaya? Mansanas. Wala si ate May. Ha? 50 isang buo? Ang lasa. Excuse me, bossing. Bossing na naman sana. Tamis ba? Bakit dak marunong tumingin ng ano eh? Parenta lang siya. Di ako marunong tumingin ng... Ano to? Ay, di daw pala kala ko ano. Tinang ko si Marita kung bibili. Tanungin ko si Marita. Magkano? 160 lang. 160? Mura yung doon. Laman nila.
Papuntuhan, ganun din. Ganun din sa... Mura na kuya. Kaya, pampuntuhan din ang Yung kilo mga yung niya. 2 piraso lang malaki. Kalahati. May tilapia. Tilapia 120. Hindi pa tatlo eh. Ang kilo niya, dami yun. Hindi na marami kami tilapia sa bahay. Hindi masisira yan, pre. Ay, 86. Nakabili ka ako? 86. Oh, 86 daw. Ako lang taga-video. Pampunduhan din yung presyo. Mura nga, mura nga. Mura yan. Dagdagan mo na. Dagdagan mo na, tatluin mo na para... Tatlo. Para kung tatlo. Para tripo. Nadagdag mo na isang maliit oh. 1 kilo. Pampunduhan din yan. Presyo. Yan 1 kilo. Dami oh. Apat. Oo, pwede na. 160. Yan, pwede na. Hindi ka nalugi pare. Hindi kong isama yun Pampunduhan sa din yan. kalati lang. May tilapia pa sila doon. 1 kilo yan. Ganda, ganda. Lalaki. Pinigilaw ko yan. Pinatanggal ko yung plastic. Pinigilaw ko yan. Oo. Nabalatan yun. Ayan, ice cream. Pabili ice cream, pre. Magkano ice cream? 20, 10 lang sa akin, pre. Yan, pakalembang nga, pre. Yan ang maganda yung kalembang. Yan maganda yan. Oh, yan. Yan. Bigyan mo nga yung dalawa kong bata doon, oh. Dalawa. Ayan. Tatlo pala. Ayan, tatlo pala. Bigyan mo yan. Oh. Boss, kailangan may wheelchair yung isa din para ano? Hindi, babaldahin pa lang yan. Ay, ano nga na, Jimmy, Jimmy ah. Ayan, bigyan mo yung mga bata natin dyan. Ayan, makita, maganda yan. Yung kanyang mga nagtitinda sa karsada. Ano ba yan? Di pa lumalakas, baldado na. Di pa lumalakas, baldado na. Ako, masarap to. Avocado yan, ano pre? Avocado saka cheese. Ayan, masarap yan. Avocado. Ayun. Avocado saka cheese. Ayan yung bata ko, yung bigyan mo. Tatlo yan. Bali 5. Ayan, pre. 5. Yan, maganda. Yan, may benta tayo ngayon. Ayan. Masarap yan. Sarap yan. Boss, ito, may dalang mami. Ayaw mo daw. Wala yan. Iba yan. Ibang lakad yan. Walang bilang. Ah. Kasama ng wala sa ano rin. Nakatuka pa ng isa eh. Yeah, ice cream kayo dyan. Yan, asa. Mag-asa ka na, no? Ayan. Nangahasa daw, hindi nang gagahasa. Isang magandang tunog nga dyan. Yun ang gusto ko doon eh. Yung ganyan eh. Ayan o. Sa pangabre. Ayan. Yun. Yun ang gusto ko doon o. Tawa o. Yun, lumpia. Ayan, lumpia. Bili na kayong lumpia. Okay. Bili na kayo ng ice candy. Ayan si nanay ko na ako ng picture si nanay. Ayan si nanay, siya ang taga-tinda. Ayan, naka-face mask. Ayan, sisikat na yan si nanay. Papapunta pa ako sa Ayan. kwan. Ano ba yan nanong talaga? Ayan. Ayan, masarap yung taho ngayon yan. Sa umaga masarap inumin yan. Ayan, masarap. Ayan, yan. Papasikatin natin itong... dati pinasikat ko na ito, yung sa 5 piso ko. Yan, video ko na yun. So, yun.
Hindi, sige na doon, mama. Oh, may baril ka pa eh. May baril, oh. Yari tayo dyan. Yan, bili na kayo ng tao sa umaga, masarap to. Ayun bro, nilalagay doon. Sarap. Pare, mainit. Okay lang. Cotton candy. Yan. Bili na kayo, cotton candy. Yan, shoutout dyan sa mga gustong bumili ng cotton candy. Yan, galing. Galing yung pagka-fabricate ni Kuya, no? Padyak. Cotton candy. Napadyakan lang. Yan, no? Galing. Yun, no? Galing. Yan. Mano-mano yan. Ibang klase Pinoy. Ibang klase Pinoy. Kaya pera na. Ganun lang. Diskarte yung Pinoy. Okay na? Cotton candy kayo dyan. Yan. Yan. Galing ha. Discarding malupit ito si Kuya. Yun, no? Yun, no? Cotton candy kayo dyan, bili na kayo. Ayan. Yan nila mga ganito. Yun. Ayan, galing, galing. Galing pagka... Kuya. Maraming salamat mga katropa. Huwag na tayong lumabas kung hindi kailangan. At kung hindi naman maiwasan, gumamit ng face mask, face shield, magdala ng quarantine pass, observe social distancing, panatiliing malinis ang ating katawan, maghugas ng kamay, COVID-19 ay labanan. Laban Pinoy, kaya natin ito. Muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos. Thank you.